Ikaw na maganda na talaga sa aking mata. Hey you guys, what's up? It's me again, Eric, and welcome naman sa ating channel of Motovlog. So yun guys, for today's video, pinindot mo to guys. Alam ko na gusto nyo ring malaman kung paano install yung pipe natin. So, DIY muna tayo sa ngayon guys. So sobrang init. So tuturuan ko kayo kung paano install ang chicken pipe guys. Ito yung i-install natin na pipe, chicken pipe. Nakita ko kasi sa kapatid ko yung chicken pipe. So naangasan talaga ako sa tunog niya guys. Kasi ang motor natin guys, Sera, ang stock niya is hindi ko siya masyadong hindi ko siya masyado kasi nabibigatan ako sa tunog niya ng stock. So gusto ko siyang palitan ng chicken pipe. Yun ang topic natin ngayong araw ngayon is how to install a chicken pipe. So tuturuan ko kayo guys step by step kung paano natin install to. Then papakita ko muna sa inyo sa Era guys. Yan sa Era guys. Ang pipe niya guys is pa stock. So papalitan natin mamaya ng chicken pipe. Itong gagamitin natin. Ewan ko lang kung itong gagamitin natin. Simulan na natin siyang install guys. DIY muna tayo ngayon kasi yun. Marunong naman ako kasi puro lang bolts Bolts lang naman ang kukunin. Then yun, ibalik nyo lang. Tuturuan ko kayo. Ang first natin kunin is yun. Sorry. Yun, kukunin natin yun. Yan. Kukunin natin yan. So first kukunin muna natin to guys. Yung screw niya dito. Yun. Para maabot natin yung screw niya doon sa pipe natin dito. Pwede naman pala dito dumaan sa bilog niya. Dito. So yun, tapos na natin kunin guys. Ang susunod naman natin kukunin is ito. Ito yung bolt dito na humahawak dito. Yan, kukunin natin yan. Nakakapagod. One eternity later. Ang haba. So ito na yan guys. So yun, nakuha na natin siya guys. Yung pipe niya. Maganda pala tignan pag ganito lang, no? Hindi mo na kailangan bungkalin to, no? Ito. Hindi mo na kailangan kunin to. At saka ito. Yung talagang kukunin mo lang is yung bolts.
Ito yung i-install natin na pipe, guys. Ito. Ginagawa mo. Yung brand niya, guys, is Organ Sport by NB Racing. So, malupit. Malupit ba to? Titingnan natin kung malupit, guys, or maangas yung tunog niya. Sana kita nyo to, guys. Ito. Yan. Pwede nyo siyang kunin, guys, para ma-adjust nyo kung saan pupwesto. Removable siya, guys. Ito. Kunin yung bar na to. Ito lang yung chicken pipe. Ito yung ipapasok nyo, then mag-install kayo ng ibang pipe. So, ito lang kukunin nyo para hindi na kami hirapan doon na kumuha sa ilalim. Kasi ito yung bar sa ilalim. Ito yung pipe. May extension siya. Pwede nyo kunin yung spring kung gusto nyong palitan ng ibang klase ng pipe. So yun, guys, install na natin siya. May kulang pa pala, guys. Ito. Dapat wag nyong kalimutan to, guys. Ito yung spacer niya doon sa baba. Dito yan nilalagay, guys. Yun. Ayan. Katas ng DIY niyan, guys. Yan ang kamay na yan. Hindi ko makita. Piramin ko muna. So yun, guys, mahirap siyang ikabit. Wala kasi siyang lock, guys, yung spacer. So kunin muna natin to, guys, yung spring, para madali na natin to malagay. Nahirapan ako doon. So kunin muna natin to, guys, para hindi siya mahirap. Ang ideya ko, guys, is guhitan ko na para maging fix dito sa ilalim. Guguhitan ko na siya, guys. At saka ito, guys, yung spring. Mahirap tong kunin, guys, yung spring. O pwede nyo rin gamitan to ng straw rope. Yun. What a mind. Pasok na dito, guys. At pasok na dito. Pusilayan nyo lang. Tignan nyo rin yung marka, guys. Yung guide nyo kanina na ginuhit natin. Baka mabura. Ginagawa mo. Yun. So guys, takbo na natin. Ginagawa mo. Lagyan natin ng dumi ito, guys. Yung mukha natin, lagyan natin ng dumi. Para kunwari, mekaniko talaga tayo. Yan, mga sir. Yan, guys. Install na natin to. Ay nako, naniniwala na ako sa kasabihan na tiis ganda. So ibalik na natin yung spring niya, guys, dito. Ito na. So lagyan na natin siya ng heat guard, guys. So yun, tapos na, guys.
check na natin. A few moments later. So yun guys, dito na magtatapos ang ating DIY installation ng ating pipe. At sana nakatulong ako sa inyo. At kung may iba kayong katanungan guys, you're free to comment below. So yun guys, I hope na nag-enjoy kayo sa ating video. And don't forget to subscribe and hit the notification bell para yun maging updated kayo sa mga susunod o paparating pa namin mga video. So thank you for watching guys, and yeah!